ating nagawang siomai. Special siomai. So, nilagay na natin sa ating steamer. So, pinainit na rin natin yung ating steamer. So, ilalagay na natin to. So, sasalang na natin yung ating siomai sa ating steamer. So, i-ano natin siya, lulutuin natin siya in between 18 to 20 minutes in low and medium heat. So, sarado na natin. So, ito na yung naluto nating special homemade siomai. So, titikman na natin. Amoy pa lang, ang bango na. Sarap. So, tikman na natin kung anong kanya. Oh, parang ano lang, yung nabibili natin sa labas. So, meron tayong pre-prepare na sausawan dito. Yung toyo, tsaka kalamansi. Pwede rin maglagay tayo ng chili sauce para kung gusto natin maanghang. So, may mga nabibili namang chili sauce. Pero guys, abangan nyo yung paggawa ko ng chili sauce. Tsaka yung ano, yung pambalot ng siomai sa susunod kong mga video.